day kindly follow me on my facebook page and subscribe to my youtube channel thank you in this video for grade 7 mathematics pag-uusapan natin ang tungkol sa circles at ang mga parts ng circles katulad ng center radius chord arc diameter inscribed angle at central angle So ano nga ba ang circle? Circle is a closed curve, all points are equidistant from a fixed point. So may mga bagay tayong makikita na halimbawa ng circle sa loob man ng bahay o sa labas. Una ay ang road sign, pangalawa is yung helping hand, and then ang orasan ay halimbawa din ng circle. ganon din ang mga gulong ng bisikleta. Okay, so, pag-uusapan na natin ang iba-ibang parts ng circle. So, as you can see, meron tayong given circle at may mga segments or lines sa loob ng circle. At may mga capital letters na uh, O, S, N, Q, R, and P. So, pag-uusapan natin ang bawat parts ng isang circle, simula natin sa center. When we said center, it is a fixed point of the circle where all radii mean. So, mamaya pag-uusapan natin ano yung radii. Okay, so kapag sinabing uh, center, iyon yung point na nasa pinakagitna ng isang circle. So, kung mapapansin nyo sa ating figure, meron tayong fixed point. Ibig sabihin, hindi magbabago ang pwesto ng point na ito. At iyon yung tinatawag nating center. So in this given figure, our center is the point O. Next is the radius and then kung plural or maraming radius, iyon yung tinatawag nating radai. Okay, when we said radius, it is a segment drawn from the center to any point on the circle. So kapag sinabing radius, iyon yung segment, ibig sabihin, um, part siya ng line. So center, simula, as sorry, segment simula sa center papunta sa kahit anong point o kahit anong um, point dito sa mismong circle. So, simula center, papunta sa point dito, simula center, papunta dito, and so on. So, in our given figure, may mga radius tayo or radii na segment ON, simula center, papunta sa point N, so that is segment ON, halimbawa siya ng radius. Another is segment OS, segment OP, and segment OR. So, kung mapapansin nyo, may segment dito or may line simula sa uh, center papunta sa gilid ng circle. And then, since walang line simula sa center hanggang Q, so hindi natin siya ibibilang as radius. Another part of a circle is the chord. When we said chord, it is a segment whose endpoints lie on a circle. So, kung ang radius ay segment simula center papunta sa any point ng circle, kapag naman sinabing chord, iyon yung uh, segment na kung saan ang dalawang points niya o dalawang endpoints niya ay naglay sa mismong circle. So, meaning, hindi siya magsisimula sa center. Okay, um, examples of chord in our given figure are first, the segment NQ. So kung mapapansin nyo, ang dalawang endpoints ng segment na ito ay naglay sa mismong circle. Another is the segment PR. Another is the segment NR. And the segment PQ. So ito yung mga halimbawa ng chord sa ating given circle. Next is the diameter. Kapag naman sinabing diameter, it is a segment that passes through the center of a circle. The diameter is the longest chord of a circle and it is twice the length of a circle's radius. So kung ang chord ay segment na kung saan ang endpoints ay nasa uh, naglay sa circle, kapag naman sinabing diameter, isa rin siyang uri ng chord. Pero ang kaibahan lang kapag sinabing diameter, dadaan ang segment na iyon sa mismo circle. So again, diameter is the um, segment wherein dumaan siya sa center. And then, kapag sinabing diameter, it is the longest chord o pinakamahabang chord since dadaan siya sa mismong gitna ng circle. And in our figure, the diameter is the segment um, RS or segment SR. Another part of a circle is the central angle. Kapag naman sinabing central angle, from the uh, from the word itself central, so ibig sabihin center. It is an it is an angle formed by two radii with its vertex in the center of the circle. So in short, kapag sinabing central angle, 'yun yung angle na kung saan ang vertex ay yung mismong center. So since ang center natin dito ay the point O So, meaning, kapag sinabing angle, magpo-form siya ng ganitong um, itsura. So, in our given figure, the central angles or the angle NOS, NOS, or pwede din siyang tawagin as angle SON, basta yung O, which is yung vertex, ay palagi pong nasa gitna. Since iyon yung center point natin. Next is the angle POS, or angle POS or angle SOP. Another is the angle POR. Angle POR or pwede ring angle ROP. Next is the inscribed angle. Okay, so balikan natin yung central angle. Kung mapapansin nyo, meron pa tayong naiwan na central angle, which is the angle RON, pwede nyo rin siyang isama, or the angle N, OR since nag-form siya ng angle and then ang vertex niya ay yung mismong center point. Okay, next is the inscribed angle. When we said inscribed angle, it is an, an angle whose vertex is on the, on the circle and whose sides are chords. So, dito naman kapag sinabing inscribed angle, ang dalawang sides dapat nga ay yung chord na pinag usapan natin kanina. Again, kapag sinabing chord, ang endpoints nila ay nag sa mismong circle. Okay, so anong pagkakaiba ng central angle sa inscribed angle? Kapag sinabing uh, central angle, ang vertex niya ay yung mismong center. Kapag naman sinabing inscribed angle, hindi nito magiging vertex ang center wherein ang magiging vertex niya ay yung point din na naglay sa gilid ng circle. So ano yung mga halimbawa ng inscribed angle sa ating figure? First is the angle Q and R. Angle Q and R. So kung mapapansin nyo, yung side niya o yung dalawang sides ay nasa ay halimbawa ng chord and then ang vertex niya ay yung mismong point din na nasa circle at hindi yung center. Another example of inscribed angle is the angle NRS. Angle NRS. Ang PR ay scored. And then yung RN ay chord din. And then yung vertex niya na R ay hindi circle. Another is the angle PRS. Angle PRS. Ang SR ay isang chord or diameter. Ang RP ay chord din. And then ang vertex niya na R which is uh, yung gitna na point ng ating inscribed angle ay hindi siya center. Next is the angle NQP. Angle NQP. Ang PQ ay chord, ang QN ay chord at ang vertex niya ay hindi rin center. Next is the angle P or N. P or N. So ang PRN merong segment or chord na NR at RP at ang vertex niya ay hindi rin center. The last part of a circle is the arc. Kapag sinabing arc, it is a part or portion of a circle. So kung ang circle ay isang buong bilog or closed curve, kapag naman sinabing arc, iyon ay, ay hindi buong curve. Ibig sabihin, slight na curve, pwedeng malaki, pwedeng maliit. Okay, so meron tayong tatlong uri ng arc. First is the minor arc. Kapag sinabing minor arc, it is less than half a circle. So meaning, kapag sinabing minor arc, maliit na curve, pero hindi siya kasing laki ng kalahati ng center. So ano yung mga minor arc sa ating given figure? First is the arc and S. So, kapag sinabing arc NS, ito yung pa-curve o maliit na arc dito sa ating circuit. Another is the arc PR. Arc PR. So, bukod dyan sa dalawa, meron pa tayong maraming um, arc or minor arcs dito sa ating given figure. Pwedeng arc RS or, ay ah, sorry, arc RQ. At ang arc RQ ay katulad din ng arc QR. Okay. Another is the arc QN. Pwede ring arc NS or SN. Pwede ring arc SP. Since ang arc SP or arc PS ay hindi naman uh, lumampas sa laki ng kalahati ng circle. Another kind of arc is the semicircle. So kapag sinabing semicircle, semicircle, it is half of a circle or kalahati ng circle. So in our given figure, the semicircle is the arc RS. Arc RS or pwedeng arc SR. Kapag magsusulat kayo ng given arcs, kailangan po meron tayong ganitong symbol sa taas. Kasi kapag inilagay lang natin ay RS, ito yung line na yon. And then since we are talking about the arc, so kailangan po ganito yung symbol. Okay, last kind of arc is the major arc. Kung ang minor arc ay mas mababa dapat sa kalahati ng circle, kapag naman sinabing major arc, ito yung more than half a circle. So kung ang semicircle o kalahati ng circle ay yung arc RS, ang mga major arcs naman ay for example yung arc NRP. NRP. So ito yung pa-curve na ito. So ito yung major arc. And then another example of major arc is the arc SPQ. So kung mapapansin nyo, nalampasan niya yung semicircle. So halimbawa din ito na major arc. So ano nga ba, ba yung magiging clue natin? Paano natin pinapangalanan ang minor arc at ang major arc? Kapag sinabing minor arc, papangalanan natin ito using yung dalawang points. Kapag naman major arc, kailangan po ng tatlong points. Kasi kapag NP lang ang nilagay natin, for example, NP, hindi natin alam kung dito ba yung daan ng NP or dito. So kung maglalagay tayo ng isa pang point sa gitna niya, so malalaman natin na dito dadaan yung major arc. And then kapag naman semicircle, palagi pong dalawang letters or dalawang points lamang. Okay, so let us now have the examples. In the figure at the right, identify the following. So, kailangan nating alamin anong ba yung center, radius, chord, diameter, central angle, inscribed angle, minor arc, and the major arc. So, simulan natin sa center. In our given figure, the fixed point or the center point is the point E. Next, For the radius, balikan natin ang definition or meaning ng radius. Kapag sinabing radius, iyon yung segment or line simula sa center papunta sa kahit anong part or side ng circle. So, in our given figure, meron tayong radius or segment EC, radius EA, at radius or segment ED. Kung mapapansin niyo, walang line sa EB, so hindi siya kabilang sa radius or sa raday. Next is the chord. Kapag sinabing chord, again, ang meaning ng chord ay line segment or segment wherein ang dalawang endpoints niya ay naglay sa mismong circuit. So in our given figure, the chord or the segment AB, so ito yung ating chord AB, and the segment or chord AD. Pwede rin isulat ang chord AC since ang dalawang endpoints nila ay naglay sa circuit. Next is the diameter. So ang ating diameter which is the longest chord or yung segment na dumaan sa center that is the segment AC. Okay, next is the central angle. Again, kapag sinabing central angle, iyon yun yung angle na kung saan ang vertex ay yung mismong center. So in our given figure, ang ating central angle ay ang angle CED, angle CED at angle AE D. Kung mapapansin nyo, yung ating center ay palagi pong nasa gitna dahil iyon yung ating vertex. Next is the inscribed angle. Again, kapag sinabing inscribed angle, iyon yung um, dalawang chords o ang sides niya ay dalawang chords at ang vertex ay hindi yung center. So in our given figure, ang ating inscribed angles ay ang angle B, AD, at angle C, D. Kung mapapansin nyo doon sa ating angle BAD, so yung AD o DA ay isang chord, ang AB ay chord din, at ang vertex nga ay hindi yung center. Ganon din sa angle CAD. Okay, next is the minor arc. Again, kapag sinabing minor arc, iyon eh yung arc na kung saan mas maliit dapat siya sa semicircle. So, kung ang semicircle natin ay yung arc AC. So, ang ating minor arc, meron tayong arc BC. And then, arc CD. And then, pwede nyo pang dagdagan ng arc DA. Arc AB or arc BA. Tulad lang yon. Okay, next is the major arc. Again, kapag sinabing major arc, isusulat dapat natin yung tatlong letters, or tatlong points para malaman natin kung saan ba dadaan yung ating arc. Okay, so in our given figure, meron tayong major arc na arc BAD, B, A, D. So, sa halip na arc BD, which is a, ma a main, uh, sorry, a minor arc, so ang BD, so naglagay tayo ng A sa gitna para malaman natin na dito dumaan yung ating major arc. And then, another is the arc C, A, B. So, sa halip na CB, which is a minor arc, naglagay tayo ng gitna na A, ibig sabihin dito dadaan yung ating major arc. Arc C, a, B. Another example, so again, meron tayong given circle, and then meron tayong points na I, G, F, H, and J. Kailangan nating hanapin ang center hanggang sa major arc. So, simulan natin sa center. Again, kapag sinabing center, that is the fixed point or yung point na nasa gitna ng circle. So, that is the point I. Next is the radius segment simula sa, uh, simula sa gitna or sa center papunta sa kahit anong point ng ating circle. So, meron tayong segment GI or IG, segment FI, segment HI and segment JI, or pwede nyo ring isulat as segment IG, segment IF, segment IH or segment IJ. Okay, next is the chord. Kapag sinabing chord, endpoints nya ay nasa o naglay sa mismong circle. So we have the chords segment GH, segment FG segment or chord FG, at segment HJ. Or pwede rin magkapalit ng position. Next is the diameter. Again, kapag sinabing diameter, it is the longest chord. Or chord na kung saan dumaan sa center ng ating circuit. So those are the segment FH. Kung makikita nyo, dumaan siya sa ating center I. And then, the segment GJ. Next is the central angle, angle na kung saan ang vertex ay yung mismong center. So, meron tayong central angles na angle FIJ, ah uh, sorry, FIG, meron ding angle GIH, meron ding angle FIJ at angle G, ah uh, sorry, JIH. So, meron tayong apat na central angles. Next is the inscribed angle, angle na kung saan ang vertex niya ay hindi yung center. So we have the angle GHF, GHF. So ang F FH ay chord or diameter, ang HG ay chord din, pero ang vertex niya ay wala sa center, so ito ay halimbawa ng inscribed angle. Next is the angle FHJ. And another is angle GJF. Okay, proceed na tayo sa minor arc, arc na mas maliit or mas maikli sa sem uh, sa semicircle. So ang ating semicircle dito sa ating figure ay arc F, H or arc HF. So ang mga uh, minor ang minor arc natin ay ang arc GF, ito, arc GF or arc FG. Meron ding arc HJ. And then bukod dyan sa dalawa, pwede din tayo maglagay or magdagdag ng arc HG. Since mas maliit pa rin siya sa semicircle, pwede ring arc JF. Okay, so proceed naman tayo sa major arc. Again, ang major arc ay arc na mas malaki sa semicircle. So meron tayong major arc na arc G, F, G, F, H. Uh, so, naglagay tayo ng gitna para malaman natin na dito ang daan ng ating major arc. Kasi kapag ang nilagay natin ay arc G, H, iyon ay minor arc. So, G, F, H. Another is arc F, H, J. So, dito naman dumaan yung ating major arc. So, mas malaki pa rin siya sa semicircle. So let us now summarize what we have learned about this lesson. So when we said circle, it is a closed curve. All points are equidistant from a fixed point. So, meno naman tayong tinatawag mga parts of a circle. The first is the center, which is the fixed point of the circle where all radii meets. A meet. Next is the radius or radii. It is a segment drawn from the center to any point on the circle. Next is the cord cord is a segment whose endpoints lie on a circle. Next is the diameter, a segment that passes through the center of a circle, and ito din yung longest chord o pinakamahabang chord sa isang circle. Next is the central angle, angle formed by two radii with its vertex in the center of the circle. Next is the inscribed angle, angle whose vertex is on the circle. And whose sides are chords. Arc is a part or portion of a circle. So, meron tayong tatlong uri ng arc. First is the minor arc, which is less than half a circle. Semicircle, which is the half of a circle. And the last is the major arc, which is more than half a circle. Thank you for watching. If you have questions or suggestions, feel free to comment below. Enjoy learning mathematics, God bless us all.